Gandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Swerte tayo ngayon. Meron tayong napakagaling na guest. Vestibular Rehab Specialist, specialist sa Hilo. Si Dr. June Reyes. Salamat sa introduction niya. So, maraming problema tong kababayan natin. Uh, napapanood ko yung mga videos mo. Pero ang nagugustuhan ko, itong specialty mo na vestibular rehab therapist. An ano ba tong sakit na to? madaming dahilan kung bakit tayo naihilo. So, pag sinabing vestibular therapy, ito yung mga treatment na binibigay ko sa mga pasyente ko. So, it can be, pag sinabing naihilo, it can be a chronic dizziness or it could be uh, acute vertigo or acute dizziness. Ibig sabihin ito, it could be uh, benign paroxysmal positional vertigo, yung mga room spinning. Malalaman mo pa lang yung, yung diagnosis ng pasyente, depende sa itatanong mga, ng mga doctors. Like, gano'ng katagal ang pagkahilo. Uh, paano ka ba nahihilo? Pagka humihiga ka ba, nahihilo ka ba pagka nahihiga? So yung mga chronic dizziness naman, yun yung mga uh, nagkaroon ng vestibular neuritis or labyrinthitis, yung mga may inner ear infection. At pwede rin yung mga metabolic condition like hypoglycemia, yung may mga um, low blood pressure or hypertension. So napakadaming dahilan kung bakit tayo nahihilo. Kaya importante, na magpatingin sa mga vestibular specialist. Like, I'm a vestibular therapist. Kailangan diretso from the primary care doctor to the vestibular therapist para makakatipid tayo ng ating ng fee. Nababawasan ang, pagka, ang pagkagastos Alam ko naman, lagi pinapaliwanag ni Dr. June. Siyempre, di ba? Naririnig ko sa videos mo. Ganun, ganun din lagi ko sinasabi. Pag naihilo, check muna sa neurologist. Ano ba? Stroke ba? Malamang, di naman. High blood, low blood ba? Mataas blood sugar, mababa blood sugar, may ibang problema ba sa mata? Pero, pag na-rule out natin yon karamihan nahihilo, nakikita ko, edad 40, 50 years old. And based on my experience, pag 40, 50s ko, Medyo lula na lagi. Tapos pag uh, tutungo, mas hilo na ako. Tapos meron ng uh, tinnitus. Minsan, mahinang ugong. Minsan, malakas. Minsan, mahina. Nagpa-check na rin ako sa ENT. So, I think karamihan is galing sa ear. Eh. Kaya nakakatulong itong yeah. mga exercises mo na ginagawa. Ko. Yes. Pagka sinabing vestibular neuritis, it could be nagkaroon tayo ng inner ear infection back then. So ang nangyayari, mahina yung right ear or left ear. Ang, ang ating vestibular system, responsible yan sa mga head movements, equilibrium, sense, yung sense ng movements ng head natin. So pag may problema tayo sa right ear or left ear, kunyari weak yung right ear natin and left ear is normal, nagkakaroon ng asymmetry of firing, hindi balanse, hindi pantay ang signals na napupunta sa ating brain. So, nagkakaroon ng confusion of signals. For example, ang pasyente tumingin sa right. Ang, ang, iniis, ang brain natin, ang sinisignal, looking to the left. So, there's a confusion of signals. Kaya tayo nahihilo. Uh, so, nagkakaroon tayo ng mga chronic dizziness. Secondary to vestibular hypofunction. Ibig sabihin, mahina ang pwedeng yung right or pwedeng yung left. Kaya importante, nagpapatingin sa specialist. So, mamaya ituturo ko sa inyo yung mga exercises na pwedeng gamitin sa mga laging nahihilo, yung mga chronic dizziness. Yung mga specific exercise. Yes, gagawin exercise. natin lahat yung exercise kasi ginagawa ko lahat yan. Pero bago tayo pumunta doon sa exercise, Dr. June, malalaman mo ba kung ano yung may hilo na certain position lang na parang left looking down o right? Merong, merong ganun eh. Tapos split second lang uh, kung medyo mas puyat, pero pag ginagawa ko yung mga exercises mo, mas nakakaya, mas nasasanay na ako doon. Yung mga nahihilo, yung mga quick head turns, looking down, bending over, uh, isa yan sa symptoms ng vestibular uh, dysfunction. Kaya ito check natin, is it a benign paroxysmal positional vertigo or uh, a crystals that displace in one of the canals. Kasi may mga crystals tayo. Kaya i-double check natin. Yan tinatawag na benign paroxysmal positional vertigo. Yan yung mga crystals kasi we have uh, canals in our ears. So usually napupunta yan sa posterior canal. So may ginagawa tayong testing o test na tinatawag na dix hallpike pike testing. So this uh, UD Epley's maneuver. I can we can I can also show you brandar of exercise kung kung mamaya pwede natin ipakita. Uh Oo. -oh. Ah, uh, bali Dr. Jun, syempre mga kababayan natin, yung iba walang pera magkonsulta eh. 'Di diba? Tsaka sa tingin ko, hindi lahat ng specialist alam yung tinuturo mo eh. Kasi marami na ako napuntahang napuntahang doktor for this eh. So, baka pwede yung on a general term na safe naman lahat ito, wala namang masama kung gagawin. Ah, uh, pwede ko na turn over sa iyo. Paano ba tong session natin na makikisabay na rin ako ngayon? Yes. Doc, tama yan sinabi nyo. Diyan sa Pilipinas, wala masyadong... Merong mga nag specialist ng, ng vestibular dysfunction or vestibular therapy. Tama yan. Kasi alam nyo, pag uh, minsan nagpapatingin ng mga kababayan natin, lalo na yung walang budget, uh, minsan pupunta sila sa primary care doctor nila and then they're gonna be they're gonna send them to or they're gonna refer them sa mga specialists like ENT doctor so yung ENT doctor magpapa prescribe ng uh, Um, MRI of the brain, napakamahal yon. CAT scan, um, other tests. Kung ang sakit lang naman is benign paroxysmal positional vertigo, it's a self-limiting condition. So napakadaling i-treat yan. So, ito naman mga exercises na ipapakita ko sa inyo. Ito yung laging nahihilo. Yung may, may, may mga chronic dizziness. Ito yung pwede niyong gawin in general. No? Lagi kayo, kung nahihilo kayo o lagi kayong parang nalulula o parang may lightheadedness kayo, Napaka-effective po ito. So, para sa inyo itong exercises nito. ito. So, number one, Doc, ito, gagawin niyo to kung kayo nahihilo, uh, mag-start tayo ng mga active range. Umpisa natin ng mga posture muna tayo, upright position, ganyan. So, mag-umpisa tayo, mag-warm up tayo ng exercise. Open natin yan. Relax natin yung mga muscles dito. Okay, so, warm up, mga 10 repetitions lang yan. Okay, so, once na warm up na tayo, upright position, mag-start tayo ng mga active range of motion. So, umpisa kasi, ang ating ang vestibular rehab is through habituation and adaptation exercise. Ay, ibig sabihin nito, kailangan ma-provoke natin ang dizziness. So, itunuturo natin sa mga pasyente, it's okay to get dizzy pagka ginagawa ito. Kasi kailangan ito ng mga pasyente ma-trigger yung dizziness para ma- mag-improve ang, ang kanilang condition. Alright, so kung nahihilo tayo, look, quick head turns doing this. Continue doing this for 10 repetitions. Yan. So, head turns left and right, left and right, 10 repetitions. Yan. And then you can do up and down, up and down, 10 repetitions. Yan. So, ngayon, i-close natin yung mga mata. Okay, close your eyes. And then you turn. 10 repetitions. Yeah, and again, adaptation exercise or habituation exercise. So we're going to do this 10 repetitions. After doing 10 repetitions, you're going to do up and down with your eyes closed, naman. Then 10 repetitions. Yan, yeah, easy, easy yung exercise natin. Up and down, 10 repetitions. Okay. Good exercise. Number two exercise, this is what we call vestibular ocular reflex or VOR-1. So, ang, ang kailangan nyalang lang yung thumb, no? Or you can use a business card or any any uh, ball pen, pero thumb, okay yan. Mga ganyan. Yan, tama. So, ang gagawin nyo, eh, um, nakafocus kayo sa, sa target and then you're gonna do 30 to 45 degrees range of motion. Huwag yung sobra. Kasi sasakit yung neck nyo. So, you're going to do 30 seconds to a minute. So, ang purpose nito ito, you're increasing the signals that goes to the brain hanggang sa masana yung brain and sasabihin ng brain, oh, I've been doing this over and over again, I'm not going to get dizzy. That's the purpose of vestibular rehabilitation therapy. Habituation and adaptation exercise. You can start slow. Pag masadong uh, masyadong nakakahilo, start slow, mabagal lang. Hanggang sa mabilis nyo nang gawin. Hanggang sa mag-improve kayo. Ayan. So gagawin nyo itong mga exercises na to twice a day. So nahilo na ako. So kailangan lang talaga mahihilo. Mahihilo talaga kayo dito sa mga exercises na ito. Okay? So tiis-tiis lang hanggang sa mag-improve. And then you can go faster. Gagawin nyo itong exercises na ito twice a day. Every day, 30 seconds. So, a minute, and then you can do up and down the same thing with the active range of motion. So, you're gonna do up and down while looking at the target, okay, for 30 seconds. Yeah, so up and down. for 30 seconds to a minute. Yan. Dr. June, bago natin tapusin yung mga, marami pa yung exercise mo, alam ko may ganyan pa eh, may langas pa. Eh. Pero ang nakita ko lang, pag ginagawa ko yung exercise mo, pag sinasabayan ko, nahihilo ko eh. Pag nahihilo ko, natatakot na ako. Pag natakot na ako, baka hindi na nila gawin. So ano ba mangyayari pag let's say, sinunod ko yung speed mo na gano'n, sa akin mabilis yung speed. Mo. Paano kung nahilo yung yung uh, tao, may mangyayari ba sa kanya? Tutuloy ba yung hilo niya? Walang mangyayari kung uh, kunay kayo after doing it or while doing it at bawa, uh, bagalan niyo lang yung head movements. Kung kaya niyo lang na mabagal, na very slow like this, like that, eto kung eto lang ang kaya niyo, okay lang. Mag-start very slow. You don't need, you, you don't want to trigger it too much, kasi yun nga, ma discourage kayo na hindi gawin. So start with slow. If you can just do ten repetitions, start with ten repetitions. If you can just do ten doing this, like that, super slow. Okay lang yon. So again, habituation, adaptation, exercise. Pagasina sinabing habituation. kailangan masanay ang signals na nagpupunta sa ating inner ear and then going to the brain. Yun ang importante. Yan ang vestibular rehab. Kailangan i-encourage natin ang ating, ang ating family or ating mga pasyente na gawin ito kasi importante. Kung nahihilo, bawas ng bilis or 10 repetitions. Yes, bago natin tapusin yung exercise. No? So pag ginagawa ko to, maraming mga followers natin, may nervyo siya. Eh. So pag nahilo kami, in a few seconds, mawawala yung hilo. Kasi minsan ang fear ko, pag naumpisa na yung hilo, baka tumuloy na sa full-blown vertigo. Ah, yun ang fear. Lagi, lagi yun yeah. ang fear. Eh. Pag nagka-vertigo ka, baka ma full blow. Yes. So, tsaka, That, uh, tinapos ko tong isang course mo, afterwards, parang, pagod na pagod yung brain? Parang merong pagod o mabigat o para may certain feeling na naalog yung craziness. Yung... <laughs> yeah. So wag um, yun nga kailangan talaga mag-umpisa tayo. Ito yung mga exercises na kailangan based on evidence. Wala naman dito sa mga pasyente ko dito sa Reyes Reyes Physical Therapy. Wala naman na nag full blown vertigo uh, usually pag uh, nagkakaroon ng full-blown vertigo, nagkakaroon na tayo ng anxiety attack. So yung, yung ganon, kailangan start very slow. So kung nakikita nyo, na nahihilo na kayo, you do breathing exercise, relax, yon. So yan ang, ang um, wag nyo isipin na magfu full blown kasi ang mga full blown vertigo yan yung may mga uh, uh yung mga severe type of vertigo it could be a Meniere's condition uh, It could be an acute vestibular neuritis. So hindi pa naman yan nangyayari yung sobrang pagkahilo. If you do this exercise based on my experience, huwag kayong matakot. You're gonna get better. At makakatipid tayo ng... Okay, okay now. No, uh, i mo na lahat yung full course natin. Okay so after no mga VOR, VOR exercise we're going to do a VOR cancellation. Ibig sabihin nito if follow niyo lang yung target. Okay? So ganyan, ipa-follow niyo lang. Okay, this is your exercises, okay? So VOR cancellation, so you're moving your head and your eyes together going this way. All right? So 10 repetitions and then going up and down. Okay. Okay. Again, kung may kayo dito, you can slow down. Start with ten repetitions. Sa masanay na kayo, you can increase it uh, the following day or next week. So, yan ang gagawin. Yen VOR cancellation. So, another one you can do um, circular motion. Yan circular motion. if i follow niya ako, Okay. So circular motion. You're gonna follow the target. Small movements first. Just like that. Okay, hanggang sa lumaki ang inyong target. Hanggang sa lumaki. Yan. Yan. And then opposite. And that's it. Those are the basic exercises na pwede niyong gawin. If you have dizziness, napaka-effective siya. Uh, you, can do, you can do this. Tandaan, lagi pagka dahan-dahan lang. Start slow hanggang sa maging effective na yung ating mga exercises. Ito, Dr. Jun, naka-sitting position, right? Yun ang gusto natin. Pero parang may nabasa din na kung VOR na nakatayo, naglalakad, nakaganon, di ba? Yes, yes. Tapos pa naglalakad, nakapikit, di ba? Yes, yeah. yeah. Yan yung mga, yan yung mga progression ng ating treatment. So you start with the basic. Now, you don't want to do this Too fast. So you can start with standing. Like, uh, do you want me to show it? Yes, please. Okay. So standing exercise. Um, so you can do young Romberg's position just like this. Uh, eyes open, eyes closed. Make sure nasa, um, nasa corner kayo just in case you lose your control. Para hindi kayo matumba. Make sure nasa corner kayo or close to the wall. Like, yeah. And then put your arms across the chest with your eyes closed or eyes open first, 30 seconds. And then you start yung uh, uh, head movements. So, Yan, yeah, 10 repetitions. Kagaya nung umpisa natin last time. Yan. Yeah. Kung kaya nyo mabagal, ganyan. Yan. Yeah. Minsan pagka sobrang lala nung dizziness, nagsusway tayo. So start slow. Yan. Yeah. And then up and down up and down. Yung progression naman is with your eyes closed. All right? So, eyes open, eyes closed. Ito naman, 30 seconds yung gagawin ito. And then, after 30 seconds, you can combine it with head movements. Just like this. Ito, nagtuturn ako ng head side to side. 10 repetitions, and then up and down, just like this. Yan. Tapas another progression, naman doc. Another progression sa mga nanonood. Pedyo niyong gawin yung V O R. So you're gonna do uh, head turns with your feet together, and then you're doing head um, head movements for 30 seconds to a minute, and then up and down. Another one is marching in place with your eyes closed, just like this. So with your eyes closed, marching in place sa, you can turn your head side to side while you're marching. While you're marching. So that's a very difficult exercise. dog. So, so yan yung mga progression. So you, you can't do this fast. So mag-start tayo sitting position. And then you can do walking. Walking with head turns. Just like that. Walking backwards. And then looking up. Looking down while you're walking. So, you can do side steps, side steps, and then you can do uh, activities, range of motion with your eyes open and eyes closed. So, ang idea, ang idea ng mga movements in, you're, you're walking, you're doing head turns, you're doing uh, arm movements, kinakapin natin yung mga daily activities. Mm -hmm. So, you do what triggers your dizziness. Gawin nyo lang kung ano yung nagtitrigger ng dizziness and you do it over and over again. Ang ibig sabihin niyan, habituation exercise or habituation exercises. Yes, ang ganda ng tinuro ni Dr. June Reyes. Gagawin ko lahat yan, pero para sa akin, I think it will take me one year. Sa mga followers ko, <laughs> siguro one year. Kasi yung, yung mga dulo, yung standing, Uh, parang matutumba ka na talaga. Eh. Yes. Matutumba mm -hmm. na talaga. Oh, yes. Saka, isa pa rin ang problema ko, yung sa paghihilamos. Pag naghihilamos, nakapikit ka, nakakahilo. Eh. Kasi, di ba, nakaganon eh. So, parang yes. alam na saan ka. May ginagawa akong technique, Jun. Pag naghihilamos ako, misa, nahihilo ako, tinatap ko itong, ano ko, forehead. Parang sinasabi ko, center yan, ha? Center. Uh, yes. Kaya hindi ko na lang sana center. Eh. Kung right or left, right, kung nakapitita ka to center, ha, tandaan mo, yeah. eh, mo like, so, so, yun din, mahirap din yun, yung mga hilamos. Yes, yeah. Kaya, um, yung mga exercises na, naalala nyo, Doc, I'm doing up and down. Yes. So, na, pag ihilamos is looking down. So, hanggang sa masanay yung brain natin, paulit-ulit, we bombard the signals ng brain hanggang sa masanay. Oh, hindi ako, hindi ako may kasi I've been doing this over and over again. And that's based on um, research. It's a randomized controlled trial. It's an evidence-based practice. Yan po, very effective para sa ating mga kababayan. Last question na lang, Dr. Jun, sa hilo. Kailan sila iinom ng mga circ, beta-histine, kailan iinom ng mga anti-allergy? May role ba yung maintenance ng mga beta histamine? Um To be honest with you, doctor, um, yung mga meclizine beta histamine, okay po yung inumin. Pero if you're doing vestibular rehab, we encourage na wag mo na uminom ng gamot. Let your, your not, let your internal, let your brain adapt to the exercise and habituation exercises. Tapos kung talagang sobrang hilo, you you can take uh you can ask your doctor maybe you can get meclizine or um you know antivert yung mga mga uh, dizziness medication okay napakaganda yan ha so ang tip natin na dahan, dahan lang yun ako yun muna ang goal ko pero yung lakad saka pinipili ko kung kailan malakas yung katawan ko doon ko ginagawa mas marami kung medyo puyat ako mas hilo so a little less for the day mm -hmm.